Para sa materials, ang gagamitin natin ay yarn, hook, at scissors. So sa pagsisimula, gagawa tayo muna ng knot. Tapos, mag-chain tayo ng 23 chain. So 1, 2, 3, 4, 5 hanggang 23 chain. So ito na yung ating 23 chain. So ngayon sa pag-uumpisa, hindi natin gagamitin tong chain na to, kundi bibilang tayo ng 2 chain at doon tayo mag-i-start gumawa ng double crochet. So gagawa tayo ng isang double crochet sa bawat isang chain sa 5 magkakasunod na chain. So ito yung ating first chain, tapos ito yung sa second chain, tapos sa third chain, and fourth chain, at yung ating pang fifth na chain. So meron tayong 5 double crochet. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos sa susunod na chain, gagawa tayo ng 3 double crochet sa iisang chain. So ito yung ating pang first na double crochet. Tapos second double crochet sa same chain. At ang pang third na double crochet sa same chain. So sa susunod naman na chain, gagawa naman tayo ng 2 magkasamang double crochet. So gawa tayo ng first double crochet, then second double crochet sa same chain. Tapos sa susunod na chain, gagawa naman tayo ng 3 ulit na double crochet sa iisang chain. So ito yung first double crochet natin. Tapos yung ating pang second double crochet sa same chain, and ang ating pang third double crochet sa same chain. So ito na ngayon yung tricky part, kung saan yung 7 chain ay gagawa natin ng double crochet, tapos pagsasamahin natin. So ganito yon kung paano yun gawin. So yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa 2, and stop. So hindi na natin itutuloy. Tapos sa susunod na chain, ganun ulit, yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa 2, and stop. So ganun lang yung gagawin natin, yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa 2, and stop. So gagawin lang natin to hanggang maka 5 chain tayo bago natin sila i-combine. Ayan, so ito na yung ating pang 5th chain. So yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa 2, and then stop. Tapos meron tayong 2, 4, 6 na loops sa hook. Ngayon i-combine na natin sila, yarn over and pull through sa lahat ng loop na nasa hook. Yan. Tapos para ma-i-close natin sila, mag-slip knot lang tayo. Ngayon naman, para sa susunod na chain, gagawa tayo ng 3 double crochet sa iisang chain. So yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa 2, and yarn over, pull through sa 2. So gagawa pa tayo ng 2. Ito yung ating pangalawang double crochet sa same chain. Then, isa pa na double crochet sa same chain, which is yung pang third double crochet natin. Yan. Tapos sa susunod, gagawa naman tayo ng 2 double crochet sa same chain. Ito yung ating first double crochet. Then, yung ating second double crochet sa same chain. Yan. Tapos sa susunod na chain, gagawa tayo ng 3 double crochet ulit. So ito yung ating first double crochet or second double crochet, and yung ating pang third double crochet sa same chain na ito. Yan. So kung papansin nyo, no, nag-curve na siya. So ngayon naman,
dito sa natitirang 5 chain, gagawa lang tayo ng tigi-tigisang double crochet. So, yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawa, and yarn over, pull through sa dalawa. Tapos sa second chain, isang double crochet. Sa third chain, isang double crochet. Sa fourth chain, isang double crochet. And last na chain natin ay isang double crochet. Yan. Tapos mag-chain 1 lang tayo para mailak natin tong gawa natin. Tapos cut lang natin siya ng scissors. Yan. At para naman dito sa mga excess na yarn, ay itatago lang natin sila dito sa likod. So itatahi natin gamit ang needle. So ayan no, nandito na siya sa gitna, yung pinakadulo niya kasi tinahi natin siya paikot. So, tinago lang natin siya. So, ito na po yung ating finished product na number 3 crochet. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po may natutunan kayo sa ating short video tutorial na ito. Hanggang sa susunod po kung loloobin, paki-like and subscribe na rin po ng aking channel. Maraming salamat po. Bye-bye!